Nagsisimula ang pelikula sa mga eksena ng isang maliit na nayon sa kanayunan ng Espanya, na nagsasama-sama upang ipagdiwang ang seremonya ng isang kasal. Habang ang mag-asawa at ang kanilang mga magulang ay nagpo-pose para sa isang bagong litrato ng pamilya, isang mahabang konvoy ng mga sasakyan ang papunta sa nayon, at palabas ang isang opisyal ng nasi na kitang-kita sa kanyang mukha ang masamang intensyon. Ang opisyal ay inalok ng isang baso ng lokal na alak, na tila nasusunog ang kanyang lalamunan habang siya ay nasasakal, at ito ay nagdulot ng maraming tawanan sa mga taga-nayon. Agad na inutusan ng opisyal ang kanyang mga tauhan na barilin ang bawat taga-nayon, at pagkatapos ay nagtapo ng mga lata ng matingkad na kulay asul na usok sa buong lugar. Habang ang hukbong nasi ay nagsusuot ng mga maskarang pangproteksyon sa gas, ang mga canister ay itinapon patungo sa mga tambak ng mga patay. Si John Lozano, isang kapitan ng Spanish Army operational sa lugar, ay makikitang nakaharap sa shooting squad bago dumating ang kanyang mataas na tiyuhin na si General Lozano at itinigil ang parusa. Sa lalong madaling panahon ay nabunyag na si John ay ang kapitan ng isang army squad, ngunit nasuspinde at binigyan ng parusang kamatayan para sa paghampas ng ulo sa isang hukom na nangyari rin na may kaugnayan sa dugo na kilalang Francisco Franco. Tila laging may kakaiba at walang ingat na pag-uugali si John, na kung saan ang kanyang tiyuhin ay madalas na gumagawa ng hakbang para iligtas siya, ngunit ang Espanyol na general ay nawalan na ng pasensya. Para maibalik ang kanyang pamangkin sa positibong panig ng opinyon ng hukbo, binigyan niya ng misyon si John na maghatid ng sulat na nakalagay sa sobre sa isang lugar na pinangalan ng Olarcos. Nilinaw ng reaksyon ni John na hindi ito kasing simple ng sinasabi nito, dahil ang Olarcos ay nasa ilalim ng ika-anim na brigada, na matatagpuan sa kabilang panig ng kahabaan ng walang tao na lupain at teritoryo ng kaaway. Sa kabila ng ayaw ni John sa paglalakbay dahil sa maraming panganib na dulot nito, dahil alam niyang hindi na siya makakabalik, ipinaliwanag ng kanyang tiyuhin na ang misyon ang kanyang huling pagkakataon upang maiwasan ang parusang kamatayan. Sa wakas, umalis si John sa kampo, kasama ang isang batang 17 taong gulang na lalaki na nagngangalang De Cruz, na nakulong dahil sa pagsuway sa utos ng hukbo. Dahil si John ay hindi marunong magmaneho, si De Cruz ang itinalaga na kanyang driver, at ang dalawa ay tumungo sa kanilang destinasyon, sakay ng kanilang army jeep. Nasaksihan ni John ang isang sundalong Espanyol, na isinakay sa isang espesyal na may markang German na tren, na pinamumunuan ng parehong opisyal na pumatay sa mga residente ng nayon. Sa daan, si John at De Cruz ay hinarang ng barikada ng mga sundalong German, at nang sila ay pinayagang makadaan pagkatapos ng negosasyon, napansin ni John na ang mga German ay naglalagay ng mga bakod sa lambak. Habang nagmamaneho, nakita ng dalawa ang isang eroplanong bumagsak sa malapit na gubat, at nakita din nila ang piloto na tumalon palabas ng eroplano at nilapag ang kanyang parachute sa makapal na kagubatan. Nagpasya si John na tumulong sa piloto, nagpunta sila sa kagubatan at nang sa wakas ay nahanap na nila ang piloto, tila namatay ito sa pagkahulog dahil nawawala ang kanyang mga binti sa kanyang tuhod, at siya ay nakabitin sa isa sa mga puno na may parachute na nakaipit dito. Ngunit bago makaalis ang dalawang lalaki sa eksena, sila ay nabihag ng isang grupo ng mga sundalong Soviet, na nagsisikap na gumawa ng paraan palabas ng Espanya, ng palihim pagkatapos matalo sa digmaang sibil, na kumakatawan sa panig ng Republika. Sinusubukan ni John na mag-isip ng ilang paraan para makatakas sa sitwasyon, ngunit ang bangkay ng patay na piloto ay biglang nagising at kinagat ang isa sa mga Russian hanggang mamatay. Tumindi ang kakaibang bagay, nang magising ang patay na Russian, naging zombie, at sinubukang salakayin ang lahat ng tao. Matapos barilin ang zombie, dinala ng mga Soviet sina John at De Cruz sa kanilang kampo sa malapit, ngunit ang lugar ay mukhang minasaker na may mga bangkay na nakahiga sa paligid. Sa pag-unawa sa matinding panganib ng buong sitwasyon, nagpasya ang Soviet squad na bigyan ng pagkakataon sina John at De Cruz na mabuhay at labanan ang mga zombie kasama nila. Bagamat ang pinuno ng Soviet na si Sargento ay tila madaling gawin ang desisyong ito, ang ilan sa kanyang mga kasama ang isang batang babae na nagngangalang Matakyuris at isang lalaking nagngangalang Mecca, ay hindi sumasang-ayon sa planong ito sa simula. Pagbaba sa bangka, nakasalubong ng grupo ang isang babaeng zombie, binaril sa ulo ni Sargento ang zombie, pero lingid sa kanilang kaalaman ay napakarami palang zombie sa paligid. Ang grupo ay isa-isang pinabagsak ang mga zombie. Samantala si Brodsky at De Cruz ay tinambangan ng grupo ng zombie. Tumakbo si De Cruz dahil sa sobrang takot at nakagat sa paa si Brodsky ng isang zombie, hanggang sa tuluyan na siyang palibutan ng napakaraming zombie.
Walang magawa ang grupo, dahil sa paubos na din ang kanilang balak, kaya naisipan na lang nilang iwan si Brodsky ng tuluyan upang iligtas ang bawat isa. Sama-sama silang naglakad sa gitna ng gubat, hanggang sa marating nila ang isang lugar kung saan sila nakakita ng bahay sa gitna ng gubat. Pagpasok sa loob ng bahay, dito sila nakahanap ng isa pang team na nasa loob na, at kasama sa team na ito ang isang Espanyol na nasyonalistang tenyente, na si Gerald, ang kanyang sharpshooting private na si Refir at isang madre na nagngangalang Sister Flor. Ang tatlong ito ay alam na rin ang sitwasyon ng zombie, at sa wakas ay nagpa siya silang sumama kina Jan at Sargento. Magkasama silang gumugugol ng ilang oras na ligtas sa loob ng bahay, at ang ilan sa kanila ay gumagawa ng personal na relasyon sa isa't isa. Si Jan ay nagiging romantikong interesado kay Mata Curis, ngunit tinatanggihan ng babae ang lahat ng mga pakinabang mula sa kanya. Kinilala ni De Cruz si Mecca bilang isang bike racer na hinangaan niya noong kanyang kabataan. Tila nahulog ang loob ni Sargento para kay Sister Flor na siyang gumamot ng mga sugat sa kanyang braso. Binuksan ni Jan ang sobre, binasa ang sulat sa loob nito, at hindi niya namamalayang nagsiwalat ng isang lihim na mensahe sa kapirasong papel. Habang sinusunog niya ang isang gilid ng sulat, naging malinaw ang isang detalyadong mapa ng buong rehiyon, isang lambak, na iginuhit gamit ang ilang di nakikitang tinta. Malalim na ang gabi, binaril ni Refir ang isang papalapit na zombie sa ulo upang patayin ito, at napagtanto lamang na may mas malaking grupo ng zombie na papunta sa bahay. Ang buong crew ay tumakas na ngayon mula sa safe house, si Mecca na may espesyalidad sa mga bomba at pampasabog, pinasabog ang bahay kasama ang zombie sa loob bago umalis. Habang nasa gitna ng gubat, nakakita ng bakod ang grupo at mayroon mga zombie na natrap dito. Kabilang dito si Brodsky, isang heavy built na tao na naging bahagi ng Soviet unit, siya ay namatay at naging zombie. Habang si Sargento ay dumadaan sa isang dilema kung papatayin niya ang kanyang sariling kasama, para lamang maibsan ang kanyang pagdurusa, kumilos si Jan at binaril si Brodsky sa ulo. Sinabi ni Jan sa iba pang koponan ang tungkol sa kanyang natuklasang mapa na nakasulat sa German, at nagmumungkahi na alam ng mga nasi ang tungkol sa horde ng zombie na lumalabas mula sa valley, dahil kalkulado nila ang oras at direksyon ng horde ng zombie, sila ay bumuo at naglagay ng mga bakod upang pigilan ang mga ito. Sa impormasyong ito, si Jan at ang lahat ng mga Soviet ay naghinala na ang mga nasi ay may direktang pagkakasangkot sa usapin, at ang kanilang kainahinala ay malapit ng makumpirma. Habang naglalakbay sa magdamag, narating ng team, ang ngayon ay tiwangwang nanayon na ipinakita sa simula, makikita rin ang isang basyo ng gas na itinapon sa mga villagers. Nagpatuloy ang grupo at pumasok ang grupo sa loob ng simbahan. At ang bride, na nakita sa simula ng istorya, ay biglang lumabas sa kanyang pinagtataguan sa loob ng simbahan. Ibinunyag niya ang lahat ng nangyari, pinaputukan ng mga nasi ang lahat ng mga taga-nayon, ngunit nailigtas siya ng kanyang asawa at nabaril lamang sa binti. Nagtago sa kanyang pinagtataguan, nakita niya ang mga nasi na naghagis ng mga canister sa ilan sa mga bangkay, na naging dahilan upang ang lahat ng mga katawan ay naging mga zombie at nabuhay muli. Malinaw na ngayon na ang mga nasi ay nag-eeksperimento sa bagong gamot na ito na kanilang binuo, at isa sa kampo ng Soviet, isang lalaking tinutukoy bilang komisaryo politiko, ay nakahanap ng mga dokumento tungkol sa eksperimentong ito. Ang lalaking ito ay mukhang kainahinala, dahil nakita siyang palihim na tumatawag sa telepono, malamang sa kanyang mga superior sa Soviet, at ngayon ay nagpa siya siyang nakawin ang mga dokumentong ito at ibigay ang bagong bioweapon na ito sa mga Soviet. Hindi nagtagal ay ginawa niyang malinaw ang kanyang mga intensyon sa iba pang grupo, ngunit ang lalaki ay dinagsa at pinatay ng ilang mga zombie habang tinatahak nila ang daan palabas sa simbahan. Pinamunuan nina Jan at Sargento ang kanilang grupo palabas ng nayon sa pamamagitan ng mga underground tunnel, ngunit buhay ang nawala sa kanilang pagtakas. Ang babaeng ikakasal, na nakagat ng zombie kanina, o ngayon sa posibleng paghaharap sa loob ng simbahan, naging zombie at inatake ang ilan sa grupo pero napigilan ang babaeng zombie. Si Refir ay nakagat din sa kanyang paa, ngunit nalaman na ang kagat ay tumusok lamang sa kanyang sapatos at hindi umabot sa kanyang balat sa ilalim. Samantala, ang babaeng zombie ay pinatay ni Mata Curis. Ang grupo ay nagpatuloy sa pagtakas sa tunnel, pero ibinunyag din ni Sister Flor na siya ay nakagat, at nagpas siyang manatili sa loob ng tunnel upang patayin ang mga zombie, at namatay, na labis na ikinalungkot ni Sargento. Sa kaunting oras sa kanilang kamay,
Sinisikap ni John na kumbinsihin ang grupo na sundan siya sa Las Aguilas, isang Nazi Spanish National Outpost, kung saan nakakita siya ng tren na may parehong mga simbolo na nakita sa mga dokumento ng mga eksperimento sa Nazi. Hinala niya na ang tren ay lugar na pinagmumulan ng sakuna na ito, at sa makatuwid, ay tiyak na magkakaroon ng ilang antidote upang baligtarin ang sakuna. Dahil ganap na tinatanggihan ng mga Soviet ang ideya ng pagpasok sa kampo ng kaaway, sinabi ni John na gusto lang niyang wakasan ang kalagayan ng mga karaniwang tao, na labis na nagdurusa mula sa digmaang sibil, at ipinahayag din na ang kanyang sariling kapatid ay miyembro ng Republikanong hukbo. Samantala, dumating si De Cruz dala ang isang kotse at ang lahat ng grupo ay sumakay. Lingid sa kanilang kaalaman, si De Cruz ay nakagat pala ng zombie sa kamay. Sila ay naglakbay sa Las Aguilas, at pagdating doon, minamatsyagan muna ni Sargento ang labas ng outpost. Samantala, naglakad si John papunta sa harap ng gate, pero pinagbabaril siya ng isa sa mga Nazi na nagbabantay. Lumabas ang tiyuhin ni John kasama ang lalaki na makikita sa simula ng storya, ngunit tinanggihan si John na makapasok ng kanyang tiyuhin na tila ayaw na may mga preso na makapasok at ginawang malinaw ang kanyang suporta para sa bioweapon. Sinabi ng General kay John na plano ng mga nasyonalista na patayin ang lahat ng karaniwang tao sa valley para maging mga zombie sa pamamagitan ng pagbagsak ng mga bomba sa kanila mula sa mga eroplano sa lalong madaling panahon. Ang opisyal ng Nazi na nakita kanina ay pinatay si General Lozano na gustong ipagpaliban ang mga pambobomba upang maprotektahan ang kanyang pamangkin. Sa kabilang banda, ibinunyag ni De Cruz na siya ay nakagat ng isang zombie kanina at alam niyang malapit na siyang maging isa sa mga ito. Ang binata ay nag-armas ng mga bomba sa buong katawan at naglakad patungo sa Las Aguilas Gate. Siya ay nabaril, naging zombie, at ibinaba ang bomba malapit sa mga gate upang pumutok ito at patayin ang mga gwardya sa kalapit na vicinity para makapasok ang iba pang grupo. Si John, Sargento, at ang iba pa ay pumasok na ngayon sa isang lagusan at nakita ang tren na matagal nilang hinahanap. Gayunpaman, ang sitwasyon sa lalong madaling panahon ay nagiging pabor sa kanila dahil ang hordes ng mga zombie ay pumasok sa tunnel at ang mga Nazi at ang mga zombie ay nakaharap sa isa't isa. Si John, Sargento, at Mata Caris ngayon ay nakahanap ng paraan para makapunta sa tren, nagtatago mula sa mga zombie at Nazi, habang si Refere ay nagbibigay ng cover para sa kanila mula sa ibabaw ng isang coach. Si Refere ay nakitang hinihila pababa ng mga zombie, habang sina Gerald at Mecca ay napunta sa loob ng isang kotse na mabilis na napapalibutan ng mga zombie. Pareho silang nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa kani-kanilang asawa na pinatay ng mga kalabang hukbo nung digmaan at pagkatapos ay napagtanto na ang kotse ay puno ng mga pampasabog, pinasabog ang kanilang mga sarili upang patayin ang malaking horde ng mga zombie. Sa wakas ay nahanap na ni John ang coach na hinahanap niya at pinasok ito kasama si Mata Caris, habang si Sargento ay pumunta sa makina ng tren upang paandarin ito palabas ng tunnel outpost. Nahanap na ngayon ni John at Mata Caris ang Nazi officer na nagbubunyag na ang lahat ng kanyang imbensyon at ideya ay gumawa ng ganoong bioweapon para pumatay ng mga kaaway bago pa man ito magawa ng karibal na puwersang Soviet. Nang tanungin tungkol sa antidote, ibinunyag ng opisyal na mayroon talagang panlunas para sa gas, maliban sa ilang bagay na nagpapabagal lamang sa proseso, at malupit na ipinahayag ng opisyal ang kanyang pagmamalaki sa paggawa ng naturang sandata. Malinaw na tinurukan niya ang kanyang sarili ng malalaking dosis ng gamot na ito, nagbabalak na maging isang napakalakas na zombie, ngunit ang lalaki ay binaril ni Mata Caris sa ulo bago man siya maging zombie. Pumasok na ngayon ang zombie sa coach, at kinagat ng isa sa kanila ang kamay ni John, siguradong magiging zombie din siya. Mabilis na pinutol ni Mata Caris ang kamay ni John, na agad namang naging rancid dahil sa epekto ng kagat. Saka pumasok ang dalawa sa isang maliit na glass compartment sa dulo ng coach. Samantala, pinaandar ni Sargento ang tren ngunit napapalibutan siya ng mga zombie at binaril ang kanyang sarili sa ulo upang matiyak na hindi siya magiging isa sa mga ito. Habang ang tren ay umaalis sa lagusan, ang mga bomba ay ibinabagsak ng mga eroplano, pinapatay ang lahat ng mga zombie, at sina John at Mata Caris ay naghalikan ng sabay. Matapos ang buong pagsubok, ang dalawa ay nakaligtas, protektado ng kompartimento, at si Refere, na nagawang patayin ang umaatakeng zombie at ngayon ay umakyat sa ibabaw ng coach. Si John at Mata Caris ay makikitang nakasakay sa motorsiklo patungo sa isang bayan ng Espanya, kung saan ibinaba ng babae si John at naghahanda na umalis.
Hiniling ni John na manatili siya sa tabi niya dahil walang makakakilala sa kanya bilang isang Sobyet, o kahit man lang sabihin sa kanya ang kanyang tunay na pangalan bago umalis. Ngunit tinanggihan ni Matakyres ang kanyang mga kahilingan habang siya ay nakasakay sa motorsiklo, na may ngiti sa kanyang mukha, at si John ay naglakad patungo sa bayan.